Rosary sa mga bata dito po sa Kabayawasan, Bugalyon, Pangasinan. Kami po ay mga apostolada po ng St. Andrew the Apostle Parish Church. Ikaw, ate, doon ka naman. Ikaw naman. Di ba sigararatan mo tayo, di panuunta na ura lang. Hindi, bilang ang ira na sigara, bugaw. Sigara, bilang yun niro, Bugaw, bilangon. Pairong yuran amin. ano ba, group na tayo natarutang damaong. Kami po, bilang 1. Maliba kayo ng bilang. Piyaro tayo. Tani, bilang yung ikinata, paano ba group kayo? How to pray rosary, yung ititeach namin sa mga bata po dito sa Kabayawasan. Limara. So gagawin po namin ngayon ay by group, mag-group po kami. So apagon mera. I-divide namin, divide kung ilan ang total ng mga bata na ririto ngayon. Ayan ang president namin. Si Ate Naomi. Sa YouTube to, anay. Sa YouTube ito. Gusto ko nga na may live mo to. Naka-live to. Sasabit ko sa... Nag-live na ako kanina. Live din ito, live. Ayos na, naandang. So kami po yung mga apostolada na naririto ngayon na magtuturo ng how to pray rosary sa mga kabataan. Sa mga bata dito sa Kabayawasan. Paulit-ulit, unlimited. Ito po ang rosary. The rosary. The power of rosary. How to pray the rosary. By group, tapos ulit duwara yung malang brain. Ilan ba tayo? Ilan ba tayo? Hindi tayo pwedeng magsama tayo, hindi tayo hindi sama natin. Sige ikaw, si Nanay Rosalie na lang, tambo ako marunong. Gad mo na lang, diba? Tayo na lang magkagatama. Sige po. So ayan, ang kasama ko ngayon si Nay Rosalina kasi siya po yung nakakaalam how to pray rosary. What's the power of rosary? When you say rosary, paano tayo mabubuhay kung wala ang pagdarasal? Kailangan magdasal. Diba? Nasa YouTube ka na lang. Kayo, makabasa ka. Si kami duwaye ako na, si kami talong, kami gawin ni. Supervisor. Hindi Ay, pati ako, taga-video lang ako. Hindi Hindi. Tayo bugaw. Sasama ako sa grupo nila para gusto ko matuto rin. Ilaban to kayo tan. Sabi ng president namin, kami na daw ang magsusupervise at magtitingin. Meron ba ka bang power bank? Sino bang may power bank? Wala, puro hindi dala ni ni Maluban. Walang kulintin. Malulubat pala ako. Walang kulintin. Ay, ang Ay, sayang. Ilan ang grupo? Wala lang. Dapat Ay, hali kayo dito. Hali kayo dito, bebe. Hali kayo dito. Dito ka. Dito tayo. Doon kayo kunin natin upuan natin. Upuan nyo. Dali niyo yung panyo. Dali nyo upuan nyo. Hali kayo dito. Saan ang isang grupo? Dapat, pagkin kayo, by mysteries, wala ikutan kayo. Nagtay na ba yung aral na Pangasinan? Pangasinan, ulit. Nasaan ang ibang grupo? Ang talaga gawin ang daan. Panto yun.
Mayroon na kayo, mayroon na. Nay, ay ate, saan yung mga ito? Isang ilan ng grupo bang gagawin natin? Limara, bakit tayo hindi nag-umpok-umpok ka, Nay? Dapat aayusin mo na bago mag-umpisa. Bilang ng mga bata para Akala ko pa binilang na. Andito na upo. Biyara may rosary. No bigyan no upo may rosary. Siga to bilang na wadyon. Isa tayo itipait nakan. At May rosary. kuha tayo ng isang grupo dito ng mga bata. Hindi pwedeng 5 lang ate kasi madami. Madami sila. Halika dito tayo ha. Halika kayo, dito tayo, mga bata. Itabi natin ito ate. Dito kayo mga bata. Sino pa dito? Ay, halika kayo rito. Sino yung mga wala? Dito ka, doon na lang kayo, doon na lang. Sino pang walang ano? Halika dito, be. Halika doon tayo, doon ka. Doon ka mahal ko. Halika. Dito ka ining. Maupo ka. Maupo ka doon, be. Maupo ka dyan. May rosaryo. Sino pa mga bata? Halika, be. Dito ka. Dito kayo, ah. Halika kayo, kunin niyo yung mga upuan. Halika kayo, dito kayo. Dito kayo, ah. Ipangga po na. Mayroon na. Dito kayo, dito. Doon kayo sa likod. Halika kayo, dito tayo, ah. Ate, usod natin ng konti dyan. Opo. Dito kayo, Ning. Dito kayo, Ning. Ay, sige. Ay, usod natin to. Usod natin dito, ay. Halika kayo dito. Usod mo pa. Dito kayo. Yan. Usod mo pa yan. Doon ka. Gusto yung makakatabi kayo mga girls. Sige. Usod mo na lang doon, Ning. Itong upuan mo. Ayan. Nay. Saan ang mga rosary nyo? Wala siyang rosary. Ay, meron. Ilabas nyo yung mga rosary ninyo. Buksan nyo yung mga rosary nyo. May rosary ka na? Buksan nyo yung mga rosary. Wala na yung Ayan. tayo, Lunes. Isang kapilit pa nung Lunes, Sabado ngayon. Sige na. Ano ang misteryo ngayon? Gawin tila. Buli-buli may pin. Gawin tila. Wala. Tila ako natin gawin tayo. Sige, ipapalik ko. Lunes, ay Luis man natang Sabado. Sabado na ka. Linggo mismo rin. Pagkasiran nyo lang diri. Kurang lang muna amin lang. Puro English ang alam nila. Tiga putila. Masalit na pustila na sa in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Kaya bumuna yaya. Cross, bumuna nyo. Sige lang. Kayo pang kasinan mga ate. Dahil na konti. Salsi, Bibi. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived of our Lord, Sirle, ara ato. Sirle. Was crucified and was buried. Pere. Agak marunong kong pangkasinan, kada diskwilaan. Di ba pang English? Magano? Pagkasinan, sugatan na yun.
Dahil iskilaan. Tama mga bang katalat at ikusta. Wala kami dyan, no, may Holy Communion. Tawag kayo. The Lord is with thee. Blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now, and also our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now, and also our death. Amen. Glory be. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever will be, Sa ikawanan niya na na. Ano magsasabi? Kayo, ganyan. Ganyan ang ninyo rin. Kawanan na. Right hand. Kawanan niya 5, sika na. ano na? Five joyful mystery. Birthday for mystery, tuloy pa ba the annunciation. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses. Dito ka na kay ano dito And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. The Lord is with thee. Blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are thou among women, and blessed is the fruit of your womb. Holy Mary, Mother of God, Kawanan. Your right hand. Yung sa lima yun, tagpan yung tarap niya ay muli nga. Darapot muli. Yan nga rin Diyos Ama, Diyos Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Use your right hand. Katayo, kawanan niya 5. Kawanan niyo, kawanan. Kawanan. Tagay, kawanan niyo. Kawanan niya 5. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us Espiritu Santo. Amen. Ay mamulong po gagawin niyo sa Ama. Kawigin, kawanan. Basta kawanan. Sige,